Yan. Tama. Hello mga kapudibi! Today kakain po tayo ng dinuguan or tintad sa Kapampangan at meron tayong pritong bangus, ang drinks natin, tubig. Mga kapudibi, bago po tayo kumain, pray muna po tayo. Amen. Ay mga kapudibi, malinis na yung kamay namin, mga taking Kapampangan. Manganta na po. Mga na po. Bayo mag-high tide. Uy, paborito, Lara. Paborito mo, Lara? Yes. Talaga ba? Gusto ko na ngayon may sailing. Dalaga na siya, kumakain na siya. Talaga. Anong una subot ah? Siyempre, nasa yung pong tintad. Titat. Sige. Ay, ako tayo ba yung Lara? Maglala ka. Nice, thank you. Yan. Lang, laman. Puro sabong natin nalagay ko. Yan. Ang unang subo ay para sa inyo mga kapudibi. Manganta na po. Mga tama. No? Lutong. Yun naman. Yan ba rin mo? Sige. Bunta. Diyan na ano. Diyan pong namamangan tintad kayo yan. Ah. Pasintabi po. Pasintabi po. Ano? Tag-ulan na, no? Kundi lang nag-high tide sa atin pag umulan, mas pre ko pang mumuran. Kaya kayo, ika. Pero naman pa niyan to. Mamburin mo mo rin. Bakit? Mababasa ka. Mababasa ka? Mababasa ka. Bakit? Babo? Eh, parang may gawa. Hindi diba tutuloy ka? Anong kanya mo makapudibin tintad? Sarap. Pero na akong tutabal. Andali, dapat puro laman. Tanggalin natin yung ano, sabaw. Yan. Ang gagawa niya. Naman. Kaya naman. Sarap.
daming tinik. Hmm? May tinik yung ano. Bangus. Ano? Masarap yan, dinuguan. Yung puto. Ne? Mm-mm. Kasi nung lagyan ng putong maputi ito. Puto lang niya. Mm-mm. Okay lang. Tapos, Putong maputi. ayan, habang kumakain si Bibi, magsi-shoutout po ako. Shoutout po kay Dark Fury from Claveria, Masbate, LB Javier, Jenny P. Hong, shoutout Kanukang Rendel Villanueva. Ayan, shoutout po. Sunshine Ortiz, Roxanne Sabasahe from Cagayan de Oro City, Christina Tagapan. Ayan. Shoutout po sa inyong lahat and salamat po sa suporta po ninyo sa amin ni BBM. Tita Olivia, shoutout po kay Tita Olivia, Nanay Babe Kaluya, shoutout po, Siopaw, shoutout sa'yo, Baby Allison, Catherine, Bugoy, at sa Sam Siopaw, shoutout sa inyong lahat. We love you all. Sarap. Ayan mga kapudibis, agi sa mina naman ni Pamami, anak kasi kanyaman. Opo. Kita-kits sa susunod na mukbang. Thank you so much po. God bless. Ingat po kayo. We love you. Ha?